Welcome to my channel, Filipina Bisaya Netherland. Mauni ang akong Belgian chocolate cake or brownies cake with chopped hazelnuts. So lami kay ni siya. Diba lami kaayo tan-awon? The more kung atong kaunon. 200 grams of butter atong i-mix. Tarungon na to og mix. Wala ni siya itlog nga atong isagol sa atong cake. Nakapalit na ko og ready mix with cocoa, sugar and flour. So duha ni siya kaputos pero akong ibutang kung pila sila tanan sa akong description so that you can follow how much is the cocoa, the sugar, and the flour. And then we put 200 ml of water, 2 cups of vanilla. And then we have to mix it with the mixer. And then mixing, continue mixing. Wala akong nilagay na itlog dito. First time kong nagawa ng cake na walang egg, walang silagrom. Tubig lang talaga at saka butter at saka vanilla. Lagyan natin ng oil. And then para pag maluto na, madali siyang kunin ang cake. We have to put this one and then we have to preheat the oven. We put this one in the oven 55 minutes. So sarap siya tingnan. So after 55 minutes, ito na siya, luto na siya. Sarap. Gawin natin ito. Kunin natin siya at ilagay natin sa plato. You can do an English subtitles on this one because I talk Bisaya and Tagalog. Kunin natin itong sa itaas para maging patas siya. Kasi lagyan siya natin ng topping ang sa taas lang. So pagkatapos nito, magsimula na tayo. So nilagyan ko siya ng Nutella as a toppings. After, nilagyan ko siya ng Belgian chocolate. So sarap siyang tignan. Mas lalong masarap. At saka mayroon akong hazelnut na 200 grams. Ilagay din natin sa as toppings para lalo siyang masarap kasi may hazelnuts. Maganda kasi pag ibahin natin kasi karamihan sa iba normal lang chocolate. Ito kasi malinamnam talaga kasi may halo o may nuts. So mas lalo siyang masarap. Ito na, tapos na siya. Nilagyan ko na lahat ng hazelnuts. Sana magustuhan ninyo. Masarap talaga siya. God bless everyone.